Dictionary. At ito for ang galing. Umano na siya agad. Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, mag-review naman tayo ng palette from Clio. Yan. This is Clio Botanic Mauve. Their Pro Eye palette. Ganda nung box niya. Oh. Price is 905. Ang mura. Diba? Ang mura, no? For the palette. Kabaliktaran. Okay. Ang ganda nung yung pinaka-box niya. Para siyang stationery. At ito yung laman niya. Ang elegant. Parang parang yung damit ko lang. Grabe, parang ako may aate ng ano ba, wedding. Ganyan. It has 2, 4, 10 shades. Expiry date is 24 months. Made in Korea. Nahihilig talaga ako sa mga Koreang makeup for the past few days. So, ayan siya guys. Hindi ko pa to natatry. At ayan, may plastic pa siya. And then, may libre ka ng brush. Ang ganda nung mga kulay niya. Tapos, meron pa siyang parang parang siyang may naka-ukit na na design. So, yung first row sa taas, ito, yan. Ito yung mga colors. Hindi siya ganun ka-pigmented, pero parang creamy yung effect niya. Ang ganda, parang super soft lang. And ito naman yung sa kabila, dun sa baba. Ito yung mga shades niya. Mag-start na lang ako dito sa shade na to. Natin yung excess. And then, yung unang glide niya meron na. Okay na yung brush actually, pero parang ang hirap niya. So, ito na lang yung gagamitin ko. Uy! Ang galing! Umano na siya agad. Kumulay na siya agad. Ang galing naman nito. Hindi ko in-expect na ganito ka-dark etong shade na to ha. Ito. Ayan. Pero, maganda. Maganda siya. Parang ito lang pwede na. Okay, so, let's try other shades para ma-maximize naman natin to, diba? Mahal-mahal nito eh. Okay, so try ko yung kasunod niya. Ito, itong shade na to. Parang medyo may violet, purple, parang ganun. Parehas lang yun. Ayan. Ito lang sa parang lalagyan ko lang siya ng combination, like, grabe, parang siya, no? Pigmented siya, pero sobrang light lang. Alam mo yun? Try ko naman tong shade na to, cream. Ang liit ng brush niya, parang hindi niya mapapakinabangan, guys. Hindi siya masyado nagbe-blend. O dahil sa brush lang yun. So, I'll try other brush. Ayun. Medyo, ayan, kumulay naman na siya. Medyo ang dami niyang fallout pag ginaganon ko. Parang daan-daan ka lang, ganun. Ang dami niyang fallout. So, pero maganda siya. Okay, so dagdagan pa natin. Lagyan pa natin ng drama, yung mata. Try natin lagyan itong shade na to to make it more fun. More fun. Ayan. Dito sa ibabaw. Try naman natin tong shade na to. Tingnan natin gaano ka-dark to, no? Yun. Ang dark niya, pero okay na okay siya sa smoky eyes. So, yung kaninang parang purple na ginamit ko, hindi niya masyadong na-emphasize tong parang pa-V shape yung eyelid natin.
Pero ito to. Yan. Maganda para to. Kung mas gusto niyo yung look na lumaragas ang may dating, ganun. Lumaragas yung parang pag ganito yung damit nyo, ganyan. Gusto mo ng look na medyo gusto mo medyo pagtinginan ka ganin. Ayun. So, ito yung gagamitin ko. Alam nyo, I'll try na kasi hindi siya talaga magkulay dito. So, try kong gumamit na lang ng kamay. Ayan. Diba? Nagkulay siya. Try ko nga itong brush na to. I'll try again. Yun. Okay, this is it. This is what I'm looking for. So, I'll just blend that in. Para hindi naman siya mukhang pinatungan lang natin. Lalim naman ng mata. So, try natin tong shade na to. Pag hindi iba na lang. Mukha naman siyang maganda, guys. Okay guys, so that finishes our look for today. So nag-contour na ako, onting highlight, ganyan, lipstick, blush on, eyeliner. First impression ko dito, this is so nice na palette. Though it is, it's really pricey. But this is good for 24 months naman. So if you will buy this, so you have your palette for 2 years naman. And yung mga shades nito is pang araw-araw. Pwedeng pang glam, pwedeng pang party. And for me naman, nakuha ko yung look na gusto ko. And it's very, very blendable. Bihira lang ako makakita ng palette na ganito yung gusto kong pigment. Yan. Medyo nakakalito lang yung shades niya kasi parang pag tinignan mo, parang puro siya brown. Pero meron naman siyang lavender, ganyan. It's a good palette, actually. Yan. Hindi naman siya nag-fall out. Powdery siya. Pero overall, maganda siya. Maganda yung, tingnan nyo naman, ang ganda nung pagka-blend niya. Parang high-end yung niya. Yung labas niya sa camera. Ang ganda. Ayan! So, natapos na naman ang isang yugto. Thank you again, guys, for watching. I'll see you all, guys, on my next video. Bye-bye!